Okay, today we will make a homemade cheese pimiento. Preheat the saucepan and i-melt natin ang butter, including also the evaporada and the pimientos. Ang pimientos natin, binablanch lang yan ng ilang minuto sa kumulong tubig. And then, i-chop natin siya into finely chop. Finely chop. Okay, mix it well. Pwede rin natin magdagdag ng salt and pepper if you want, pero kung ayaw nyo, okay lang. And i-add na natin ang shredded cheese. Stir it well hanggang mash na natin mabuti ang mga cheese na mga shredded na yan hanggang sa maging spreadable consistency na siya. Ayan. Mix it well, mash ng konti hanggang sa madurog natin at matunaw natin ang queso. And, ayan. Pagka malalaman mo pag luto na siya, kapag wala ka na makikita mga parang hibla-hibla, yung shredded natin cheese. Okay, and then, kapag luto na, pag wala ka nang nakikitang pwedeng ipang i-mash na shredded cheese dyan, ito-transfer natin siya sa microwavable safe or pyrex glassware na pwede natin i-preheat, diba? Sa microwave. Pero syempre, huwag mo i-preheat ng galing sa ref, malamig glass, syempre, diba? Baka mabasag. Anyway, ayan, masarap to sa mainit na pandesal, sa tasty, and then para siyang grilled cheese pag tinost mo. Masarap siya. Please like and subscribe. Ito na ang ating cheese pimiento. Ito ang mga ingredients na ginamit natin. Siyempre, ang butter. Ay, ang susunod ay ang queso de bola. Pwede rin ang quickmelt. Okay, and evaporada. I use alpine. And of course, ang red bell pepper. Finely chopped. Share and like this video if you like it, and please follow my YouTube channel, Sono Benedetto Marites. Thank you for watching. Have a nice day.